2 hours later. Yung sa kahit ato yung mga Yeah. ato. Wala po nagsida ako di kalmahan. Panyaga pungitan ko kaya. Hindi adoti kas tatay ta halos indal daw mga luto ni Papa Biding. Hindi ko pinyak kaya ta. Kanya man mga tawon nga di kas ta. Hindi pa lang hindi kaawanan na bukan amin na hindi lubot na telala nung pagblada balato man. Kasi madikit tayo din ko ang garating lang ta, lagi din sabong na. Makatadong ang kalala, di ka taniruli. Stop na. Ang gas ko, pati video. Yung tabicho. The next day.